ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Magatugang good morning. Good morning po sa mga kapwa ko seniors. I hope you're still alive. You're still okay. Ayan, dahil magparaluya-luya. Fight sana. Basta buruhay. Magatuwa po sa likod, Mardela, dahil iba. Salit sana. Pero tiyan, ito ba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga impormasyon, sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot, kasarabay na po dyan. Siyempre, ang iba pang mga impormasyon na magabulos po sa tuya pong programa. Sa technical side, kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez. Sa DCGB Social Media Department, tuya pong IT. Sa Production Assistant Center, yaon po dyan si Shara May Leron. Bantang yaon sa Newsroom. Bagatugang katuwang ta dyan si Jenny Matthew Balyaran. Sa luwas, siyempre ang Mega Force Patrol. Sa padagos po nindang pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuarte mo po ka ng mga turog sa pansitan. Yaon po dyan sa 3rd District, kasamuyang Field Commander Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Bantang yaon man sa Tabaco City, asin sa ibang parte kan 1st District, pading Jomar Bien. Kapitolyo Provincial, mga tugang, asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi, partner Al Armario. Yaon sa Daraga, Legazpi, Lagadi, nakatugang si Joshua James Bino. Bantang si Jasmine, may bigay sa kaso sa school, kaya excuse muna siya ngayon. Sa Manibels, yan, sa Mobile, yan po yan sa muya pong piloto, Henry Daboy Mata. Kami po kabos, pinapabon sa rong magbang morning, minasaludar mga kabayan, ano man silang pinag-iibos ako niyan. Good morning, I hope na maski medyo duro depisil ang buhay, malagos bang giray kita nakakatipon, sa tuyang pangangaipo sa Roald daw. Mas dakul-dakul ditipon ng tata, daradakula ang babayadan ta. May mga nakareceive na kang bill, medyo, ayan, medyo iba-ibang mga reaksyon nila. But wala tayong magagawa, mga tugang, tayo na pigsasabi ta, exposed 100% kita doang mga tugang sa WSM. Okay. Happy birthday kay Ate Flery Alcarmen Gaviria, dyan po sa Buyuan. Siring man si Kabalikat 430 kilo 111. Si Ma'am Jelina Balitian Hani, yan. The better half of KB43030, yan, Sir Joel. Happy birthday, Ma'am Jeline. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre, si Jane Encinas, happy birthday man. Matukin natin to. Para po sa tuya po mga kababayan, nag-antabay po sa yung palibot. Evangeline Llagas, good morning ngayon, Sir Mar. Yan, duman sa mga kababayan po niya to, sa mga nasa mga harong-harong, sa mga misis na padagos po na nag-asikaso kanseda pong mga house chores, may naglalaba, may namamalansa, may nagsasamod pa sana, may nagsisigid pa sana, at saka may nagluluto na. So iba nakaluto na.
mga tugang asin nakapangarigos na. Ayan, okay? So, duman sa mga kababayan nato, mga tugang, mga misis, pakisiram-siram mo ng pag-budget. Diyan kita matindian mga misis sa pagpatama-tama, di ba? Kaya huwag niyong awayin mga mister. Dapat ang babae, Jerome, tandaan mo to siring man si Papa P, ito ang motto ang babae ay minamahal. Kinakarinyo at hindi kailanman sinasaktan. Di ba? Ayan mga tugang ang sa tuya. Nahugot ngayon pong umaga. Bueno, dugangan to na po mga istorya. Alin po dyan sa luhas. Para po naman sa mga kabarangay nato, mga tugang. Nasa linya si Joshua James Bino sa saya pong location ko niya. Joshua, birthday ni auntie mo. Good morning, go ahead. Yes, good morning, Tabi Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Katari ko ngunyan sa mga matitipuno na Regional Director kan Department of Trade and Industry. Sabi ni Arde, dipungal. Si Sir Ay, Dindo, sorry. ginibong matimuno si Sir Dindo Sabi yun na nagpara workout si Sir Dindo. Para workout, tinawag na sa bicep ko. Anyway, Tabi Sir Mar, ano yun kami digdi sa BPI Albay Provincial Office. Kay Ban ko si Regional Director Sir Dindo Nabol, NCPD Noel Bunaw. Ngunyan na aldaw Tabi Sir Mar, ining programa kan sa indang ahensya, ining Sari-Sari Store Advancement Program, kung saan ang tema nga ni kay ni Tabi Sir Mar, tindahan mo, i-level up mo. And ngunyan na pagkaaga, nagkapirang mga sari-sari store owners sali sa probinsya kan Albay na yaraon ngunyan digitado Sir Mar sa DTI Provincial Office para sa magkakanigong mga discussions kung paano mas mapapagayon ang sa indang pagninegosyo. Aramon to Sir Mar ang impormasyon and ipa-describe ta kay RD kung ano ining advancement program kan sa indang ahensya para sa mga sari-sari store owners ta digdi sa Bicol region and digdi man Sir Mar sa probinsya kan na Albay. Sir, si Sir Mar de la Cruz po kan DCGB. Hello, RD, good morning. Good morning, Sir Mar. Yes, sir. Good morning po, Tabi. Yan, magayon ini At matatawan Kaya po. taning pagkakataon ang mga satuyang mga sari-sari store owners na mas mapagayumpan sa ilang serbisyo. Asin, siyempre, ang itsura garo kan tindahan. Ano po, Tabi, ang konseptong ini, Tabi, RD? Correct po. Actually, konsepto ni kang national, especially ni Secretary Fred Pascual, kasi na-realize ni na more than 90% of the transactions of our end consumers nangyayari yan sa mga sari-sari store. Kasi di ba, because this is the most convenient way para mabakal taso sa mga pangangaipo sa or although ng pangangaipo sa mga harong-harong. Yes, Kaya, opo. naisipan po na kumbaga 11 up na ining ang operations kaya ng mga sari-sari store kasi for so long araw kaya nangyari so mga transaction how the sari-sari store operate medyo Jurassic pa Opo. nasa digital age na bagay kaya kita mo niyan kaya gusto mo man na maka-level up na or makaangay na sa mga sari-sari store sa presenting sitwasyon kasi tuyang pagninegosyo. Ayun. Although may mga at the moment may mga sari-sari store sa mga kita na digitally or nagagamit naman kayo ng mga digital solutions pero sabi taligaw kumbaga kukunti pa lang naman. Kaya ini-encourage tayo sa yung mga sari-sari stores papaagi kayo ng programa tang tindahan mo, i-level up mo para mag-level up ang sa idang operation. Ayun. So, we will go digital. Yes po. Ayun. Ini pong programang ini, kumpeso ni ki 1, 2, 3, 4. 5 module. Okay. 5 module po. Sa ngunyan pa lang po, this is the nationwide launch scanning program. Kaya, bigdi lang muna sa DTI Albay, so may physical, arrangement, physical engagement with sari-sari stores. Mostly kaya po, online lang sila nag-join. Ayun. Pero digdi sa Albay, tigin ni Taranta so nagkapirang mga about 50 sari-sari stores na mag-join physically tapos magdalan naman sa launching sa national via virtual. Okay? So, ina-asad sa din pong programa ini, kumpeso ini ki 5 module. So, at the end of nanto, on the 5th module,
ang po na level up ang operations. That means ready na sinda to para i-adapt ito mga bagong technologies na naukudan ninda sa mga sa paagi kayo ng programa ini. So Ayun. ngayon na daw, Module 1, ang topic is i-level up ang negosyo. Kumbaga introductory on how they will level up their businesses. Ayun. Tapos sa July 24, so Module 2, monthly po ini every and anong aldaw mo yan? Pangpira mo yan. Basta last week of the month for the next 5 months. Sa July 24, Module 2, itong i-level up ang online marketing. So, yan, online marketing lang topic. Tapos, sa August 28, i-level up, supuhunan na ang pag-urulayan. Sa aramdaman siya na, kadaklang kayo mga sari-sari store, pag inapot mo ini, pero may ang problema ka ini, puhunan. Puhunan talaga. Kaya, tatawan ng taman ini, solusyon sa mga maabot na bulan. Ano po? Ayun, oho. Para, kumbaga slowly, gradual, so pag-level up ninda. Ay, ano yan? Okay. May gigibo na intervention ang DTI with regards to the capitalization? Igwa po. Ay, very Igwa. good. Oo. Nag-devise po kay programa. Okay. Okay. Sa September 25, ipadagos ko po So, Module 4, ito na i-level up ang paninda. Sabi digdi, kulang, sobra, sapat. Ano ang tamang laman ng ating tindahan at saan maaring mag-order? So, yan. Pabilisin ang proseso na ang gamit ang digital app. Kasi Ayun. ngunyan, ang mga tindahan tabaga, kung ano rin taro na siya ng latang sardina, Sa kababakal. Oo. Kaya sayang magkakang oportunidad, may nagbakal bagang tulo, di na sayang tuloa. Yes. So, kaya yan po ang gigibukunta kung paano sinaturo ang tamang inventory level. Maganda Kasi yung to, mga paninda. We will go digital on selling and pati na pag-marketing. Pag-order, yes po. Pag-order, Yes po. di ba? Yes po, opo. Medyo mapapakaskas ang transacciones and then medyo hassle-free yan sa mga medyo busy na mga paratinda. That's correct. Especially baga po, ini sa itong mga sari-sari store, kadaklang ka ini, kung si Sentag sa diri, siyang operator. Yes. Saka minsan, Siyang para taon. minsan abri sara. Yes po. Okay po, tabi Sinabi mo. magayon ini na mga pinagigibo nindo tangani na sabi nga ni kayan matabangan ta na bumangon sa high Ayun po, level ini mga paratindera. Po, tadakulaw na sektor bagay ni kaysa to yung negosyo, yung mga sari-sari stores. Yes po. So, dakulaw na sila. More than 90% of our business transactions happen digdi sa digdi sa mga sari-sari stores. Ayan. So, Kaya, tinawan namin pong pansin. ayan. So, dapat maging techie na rin sila. Opo. Hindi lang ilang pagiging techie, pero sa sistema, Yes, sa pag-operate yung negosyo, dapat medyo igwa naman na sistema or Yeah. mekanismo na pag-adapt. Wag itong the usual na pagigibuta. Ang gayon kayan, magagamit ta sa maray na bagay ang satong mga cellphone at mga gadgets. Iyo po. And another feature po kay ning programang ini, nakipagtaya po sa national sa mga sa mga multinational corporations, itong mga manufacturers mismo. During the conduct of this module, sino yung mga manufacturers like in Nestle Philippines, Procter & Gamble, maduman sila sa mga venues para magdala ka ng mga produkto at factory price para ipabakal duman sa mga partisipante. Ay, very good. Oho. Gustong sabihon, madagdag sa income lalo kasi po yung mga sari-sari store owners. Yes po. Ayun, very good yung tabi, Direk. Okay? So ano, Ayun po. ang target nindo digdi sa Albay, pirang mga paratinda? Ngunyan po sa launching, nag-target lang kami 50 taday, kaya kayo ni-accommodate kayo ng venue. Sa mga masunod, sa mga covered court na po kita para mas lakon kita ma-accommodar. Mas kitira, basta sa gusto, magduman, dahil tayo mambayad. Ayun. Libre opo. man. Opo. Di po, dakol kitang manonood. Okay, very good Kaya, tabi. sabangan po nindo kami ha. Yes po. Mar, Sure. pag-promoter kayo ng programa ta, kamo ang mas lakon ang reach Yes po. sa Opo. komunidad. No Di po. problem, RD. Basta ika. Ay, salamat. Pero, pigpara, kung ako kayo ng reporter mo. Sabi, nag-level up na nga si RD. Ako, nagpara workout garo.
So, kabaliktaran yung pagtataram. Anyway, saludo po kami Tabi RD sa mga pinagigibukan sa Opo. pong ahensya sa Nindo na daing kapagala na magibo talang ang paagi na mairanitang serbisyo sa mga tao. Iya po. Tayo talagang katuyuhan ta. Darahon talaga ang serbisyo ng gobyerno sa mas dakol na mga tao. Yes po, okay. RD, salamat po mo rin Tabi. Good Salamat morning po. po. And good luck po sa ating Salamat viewers. po. Ayan, thank you. Salamat. Ayun, okay. Joshua. Alright. Sabi, Sir Mar, si Adi Dindo, and kay Banta pala yun yan, si Ma'am Bem Berango, ang spokesperson, and si PD Noel. Yung reyna ng kagandahan ng DTI. Dahil piling o krayon. Yan ang binyag ni Pio kay Ma'am Bem. Reyna ng kagandahan ng DTI. Correct. Si Ma'am Bem. Ayan. Mga friendship natin yan. Okay, hello man kay Director, kay PD, Joel. Noel Bunaw. Noel Bunaw. Ayan, okay, Yeah. sige. The better half sabi, of Attorney Bunaw. Oo. Okay, sige. Alright, sabi si Mar, so yan ang ganap digdi sa Albay, o DTI Albay Provincial Office. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua, and then kay Regional Director Dindo Nabol kang Department of Trade and Industry. Ganun ang sarong na kinagayon kang pag nagmayo ka sa sarong ahensya na kunyang rose from the rank. Tahalian si PD sa pinakamababa man na level kan sa iya pong pag-empleyo dyan. Nasundan tayan. Hanggang sa ngunyan, tingnan nun yun, regional director na siya. And then, day nahali po ang pagtabang sa mga asaradit. Yan, mga paratyenda, level up na tayo, magagang digital na. Pwedeng mag-digital selling, and then sa marketing, madali na, pag saod-saod na. Tuturuan ka mo dyan. Pirang simana na matutukar po itong 4 na module, 5 modules na nganing maturuan padit-diit ano mga dapat natong gibon to level up your sari-sari stores. Mga kabayan, we will be back after this. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na, si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 50 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Act
activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number 1, always at your service. Ang oras, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagkausanin pagkalibong sa publiko ang magkasiblag na video ni the Executive Secretary Lucas Bersamin as in Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. Enot nang nagbutwa kan nakaaging simana ang pahayag ni Bersamin na nagsasabing posibleng misunderstanding ang kausa kung kaya nagresulta sa komprontasyon ang sitwasyon sa Ayungin Shoal na ikinalugad kan mga soldados na Pilipino. Alagad sa latest statement naman, ipinahayag ni Defense Secretary Gilberto Chodoro na tinuyo bako aksidente asin bako misunderstanding ang nangyaring insidente sa Ayungin Shoal kan Hunyo 17, 2024 kung saan sarong Navy personnel ang naputulan nin Guramoy dahil sa agresibong aksyon kan China Coast Guard. Sinabi ni Chodoro base sa naging pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai nagbabago ang pulisiya kan Pilipinas ang manungod sa issue kan West Philippine Sea asin dai isusuko kan Pilipinas maski sarong pulgada ang teritoryo kan nasyon. Yan ang pangalas 11 bareta halos sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao.
mong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Masisain ka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Gusto mo bang manalo ng bagong kotse? Join us at the JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament happening on June 29, 2024 at the Legazpi City Mayon Golf Course. We are giving away one MG5 Court Empty Sedan as our hole-in-one prize. Proceeds will benefit Our Lady of Fatima Parish Church, Legazpi City. This event is brought to you by MG Albay, Goldrich Legazpi, Biggs Kamalig, Maxford Dane, Pioneer Dash Cams, Sporttech Bed Covers, Hipotech Mat, and FG Kabahog Trading Glass Tint Specialist. For tickets and inquiries, contact us at 0917-891-1112 or visit us on our Facebook event page, JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament. See you there! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baat igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilabian. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Headaches can strike anytime, anywhere, kaya mag-ingat. Pauna ng Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po ito sa programa mga kapatid. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro, pray until something happens. Mga tugang, balik po kita sa programa. Second part ka na ribanan niya ito po sa Aramon niya ito kunyang bungal daw na Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and say your novenas. Understand daw, dugangan na po ang istorya, hali po dyan sa luwas. This time, nasa rin niya mga tugang, ang lalaking hindi nagbabago. Pun ka ito sa gudunyan, mantinido ang tamanyo. Partner Al, good morning. Good morning. Marinaud to na pala. Marinaud to, please come in. Odo na. Udto na, pero bako na malanit. Waray-ray na. Waray-ray na. Ayan Okay. Okay. Sige, partner. Nakasalang naman sa Sangguniang Panlalawigan ang konfirmasyon para sa pagiging Provincial Administrator. Aha. Ni Divina Gracia Banyares Bonavente. Uy, Bonavente. Bonavente na pala si Divine. Kaya pala na ang complete name ni Madam Divine. Divina Gracia Banyares Bonavente. Ay, sinalang na. Sinalang na. Okay. May formal ng request kaya si Governor Attorney Rex Lagman sa Sangguniang Panlalawigan para sa konfirmasyon ni Madam Divine bilang importanteng rekisito
sa appointment din sa rong co-terminos na posisyon sa Kapitolyo. Si Madam Banyares, iyon nagsalida para mientras kay Attorney Sina Marie Onrobia de la Cruz sa pwestong Provincial Administrator. Kanini nanumraran man na board member kan First District ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasalida ni Vice Governor Glendaong Bonggao. Kanagilabit man siya sa pwestong Vice Gobernador. Siring kan mga nainot na appointes, pigdalaoman na maagi pa ini sa matinding deliberasyon sa Sanggunian Panlalawigan. Para mientras, referred mo na ini sa Committee on Laws kay Board Member Attorney Sina Onrobia de la Cruz bago isalang sa plenaryo. Dapat ang rekisaon kimo rin ni Attorney Primayina Sina. Kung ano pang mga kulang tanganing day maging arog ang kapalaran ni Madam. Oo, ni Madam Krishnan. Madam Krishnan, yung ng pantulong bisis na day pananggad. Pangapat? Pangapat ba yung kasudma? Pangapat na din. Dahil nananggad? Dahil nananggad na kahirit sa pangapat, pagburutuan ba yung kasudma? Daog sa burutuan, 7 so negative, 3 na so nagpabor. Kaya mamundoon si Madam Krishnan na naghali sa session hall. Anyway, si Madam Divine Banyares, iyon isasalang naman sa mga masodalda oras na matapos na ini sa level kan Committee on Laws. Isalang na siya sa plenaryo mismo para makapag-react man so ibang board members kung ano ang magiging kapalaran ni Madam Divine Banyares sa sayang appointment bilang Provincial Administrator. Iyon. Aabangan tayan. Abangan natin. Aha. Kung ang magiging kapalaran niya ay kaparehas ng kapalaran ni Ma'am Sina, kan siya isinalang dyan sa board? I mean, kung ganun kabilis? Ito, madali yun sana. Nagaloy, nagpara dipisil. Kaya ito garo, makupaigot. Iyo. Ito. Medyo garo turos pa kayo. Igot na ang laban. Igot na ang laban. Kidit na ang laban. Isus Mariusel. Pwerte na ang labanan sa maniobra politika. Anyway, partner, yan ang latest na informasyon. Hali sa Capital Garay, Alarmario, DCGB. Thank you very much sa partner. Pagkatugang mga development po dyan sa Kapitolyo. Yan, nai-refer na po sa komitiba ni board member Sina Onrobia de la Cruz, para pagadalan, as in bago man isalang sa plenaryo, ito pong appointment ni Divine Banyares Bonavente bilang kasalida ni Ma'am Sina na Provincial Administrator. Okay, di halat-halaton ta po yan. Kung anong mga magiging kapalaran man, mga tugang kan appointment niya dyan. Ang medyo makaluluoy, mga tugang, ito pong nangyari kay Ma'am Krishnan. Talagang na-denied ng Terpadagos, pangapat na beses. Okay. O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan may pumasok na pumasok na pala sa PAR. Mga tugang, low pressure area diyan sa may Partikan General Santos City, and according to Pag-asa Central Office, bandang 8 a.m. kasubago, mga tugang, luminaog ang LPA sa Philippine Area of Responsibility. Nahiling po ini na nasa 385 kilometers east of southeast Sirangan, Sur Sirangan, kan General Santos City. Okay? And ang sabi, mga tugang ini ni weather specialist
Benson J. Estareja, na ang sabi, mga tugang naka-embed o nakalaog po ini, nakapalaman sa Intertropical Convergence Zone. Okay? So, ano bang mangyayari nito? Madara po nin makusog na paguran sa Caraga, Davao, Socsargen, and Northern Mindanao. Siring man ang LPA, posibleng mabilog bilang sarong tropical cyclone or pwedeng matunaw sa masunod pong 24 o 26 oras. Tiglalauman man na stationary halos ini. Mga to, as in, bagulbul ang dalaga, nagkaroon na naghiro. Ha? Pasiring sa weste. Naku po, pawisti na naman. Mantang-an easterlies, iyo po nakapekto sa Luzon and Visayas. Mantang-an TZC naman, nakapekto sa Mindanao. Okay, so iyo po yan ang mga updates natin. Mga tugang manungod po dyan sa naglaog pong medyo hindi magandang panahon, no? Sana din na mabilog, malusaw na lang. Tangani pong Oscar Kilo kita digdi. Hello kay King Rinaldo, partner. Good morning po tabi. Watching and listening dyan po sa Bangkiruhan. Siring man si Joel Barameda. Nagdadangog nga kami habang nag-araw-araw sa kusina. Pasiram-siram mo yung partner Joel. Dapat ko niyan mag-irigop din sa baw. Okay? O yan, irigop din sa baw. Tangani pong marigla-riglado. Habikan kay itong amikang na asayin ako sa daet ngaya. Higop agum! Tapupulpugun. Ito pa nanta. May kasalan ginibo kaya pupulpugun. Alright. O bueno, mga tugang, dumampo sa mga kababayan ta. At least, mga tugang, may nagtaram na. Paano ko duman mga tugang sa kapalaran kang competitive selection process? Pero duman sa naging payag po ni Director, Presidente ng Board, kan Aleco na si Director Gumban, ni Eddie, gano'n sa sarong taon pa ito mangyayari, hindi gustong sabihon, mga tugang, pungo niya na hunyo, hanggang sarong taon pa. Masapar po kita ning halangkaw na permisyuhan, depende yan kung ano ang presyo. Mga tugang dumampo sa WSM. Kaya, iyan po siguro na dapat talaga ma-workout na. Albay is vying for, sabi nga ni Kayan, 100% renewable energy by 2030. Diba? O, ingon yan. Ang WSM, binibili natin is mga coal-powered plant yata yan eh. Di ba? Baka pwede tayo. Dito tayo sa renewable energy. Dito tayo sa, sa mga geothermal na sarap po yan na clean energy. O baka pwedeng dyan tayo magibuan ng paagi na makauron ning duwang ini na magtauning, ning kuryente. Mga tugang magpabakal ng kuryente sa Aleco. Asin ba kung naduman sa WSM? At least kung sa WSM kasi bibili ka, kadaklan po duman mga coal power plant. Even yung sa SMEC, di ba? Digdi sa tuya, ayan, clean energy yan, renewable energy from geothermal, di ba? O baka pwedeng magawiwan ng paagi na yan kang gobernador. Pasiring kita sa renewable energy by 2030. Ito, renewable energy na to. At least duelo, ayun ta na, makatabang ba kita na magpababa ang kuryente tamang. Di ba? Baka pwedeng magkaroon ng emergency power supply agreement between Aleco at saka yung pong dalawang power supplier natin dito. Di ba? O tangani na di kita magulpi kaya ning naka 100% export kita sa WSM. Kayong pahayag baga ni Board of Director President Eddie na nahaloy da sinda duman sa pagdeliberar mga tugang ng term of reference. Saka haloy pa din yan because maski yan mahamaninda, maagi yan mga tugang sa Energy Regulatory Commission sa ERC. Kung naprobaran o dahil. Malayo pa yan eh. Sana magkaroon ng ease. At sa halimbawa, at 6 months, di ba? Ay in anticipation kang itong pagpasar kang CSP. Di ba? Na makapag-bidding. Pag wala pa yan, at least ito muna, EPSA muna. Tangani na at least for 1 year o kaya for 6 months, dahil maghiro ang kuryente na mahaman na medyo ababa. Di ba? Tangani po na matabangan ng mga albayano. Iyo po ng
saro na na talagang puminagabat. Puminagabat at puminalungkot mga tugang sa sa yan. And you cannot blame them to compare mga tugang with other electric cooperatives kasi nakikita nila. Okay? Kaya nga lang yung pagkakaiba, because some of the cooperatives mga tugang nakalaog sa competitive selection process. Di ba? Nakahanap sila ni mas barato outside of the WSM. Iba ang sitwasyon po sa Aleco. 100% exposed na pala kita dyan Dati kaya ito, may diit ko na garo sa pag-asumir baga ito ni Goldberg, sa tatandaan ko, ang sabi may kinauron mga tugang so esmek, di ba? Dumang pa nakakuha ng medyo baba pa, di ba? At least for 1 year garo. Wala na yun ngayon talagang exposed sa WSM na. So whatever pricing mga tugang na naglataw duman, simply papasaon man sana sa tuya mga tugang kang Aleco, and then we will bear the burden mga tugang kang gabat kayan dahil sabi nga ni mga kababayan, iyon na po yan, pass on charges. Di ba? Okay, kung sana magibuhan yung paagi kasi sabi ko nga kaswapon, infrastructure nandyan yung problema ninda. Sabi mo pang kulang pa ito, pero at least yung half billion mga tugang, yung 500 million is dakulang kwarta na yan na pwedeng magkaigwaning significant na pagbabago sa operasyon o kaya sa sistema kan serbisyo. Di ba? Inda natin, may utangon. Sabi ko, kaswapo may utangon ng 200 million. Yun man ang sabi na report ni Jimmy kaso bago yun talaga. At saka napaplano na direct natin sa plugging. Di ba? Di nga lang di pa man naintindihan kung para saan yung gagamitin. Okay? Wala na po ng istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, si Chief Jim nasa linya para po sa dagdag na istorya. Chief Jim, good morning. Please come in. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta sulaminting Chief of Police digdi sa Albay. Naka-receive award kasuudma sa pag-abot ni PNP Chief ini sa persona ni UWAS Chief of Police Police Major Ervin Villen. Medalya ng kagalingan nakakuha kaini kung saan mismong ang PNP Chief guminawad kan award o guminawgaw kan award ang mga rason kunata natukdol ni Chief of Police sa Villen nasabing award iyo ang pagkakadiscovery kan mga nakatalbong na mga high-powered na mga badil kan mga nagtalikod na aldaw sa barangay Tubgun sa UWAS na aligado tinaralbong kan mga rebeldes. Kulang akomplishmento ini na pinagkonsiderar kan liderato kan PNP kaya nakuha ka nasabing COP ang medalya ng kagalingan award. Ikadua na akomplishmento iyo ang madalian tabi direct na pagkakaresolba sa rape with homicide sa sarong 20 anyos na PWD sa barangay Mapurong. Kung matatandaan ang babae pinusakan nin matagas na bagay asin pinararian pa nin guso o nin naputian gusok ribs. Oo. Nin duwang mga sospitsado na edad 14 asin 20 anyos. And nasusugan mga suspect immediatamente kan na mga polis sa pagi nin CCTV. Niyan importansya kan CCTV. Takunda yung CCTV gayo, dipisil. Day na hiling, day na mustrahan. Sa mga inaragihan ka igwa ni nagkataon na may CCTV, na-recover kan na polis and in-scan, iyo na ito ang liabe para sa pagkakadakop kan duwang persona. Ayun, di case solved yan. Case closed na ini. Okay. And kinasuhan na sa 20 anyos, so 14 anyos, subject na irarom o itaong poder na sa DSWD. Ayun, pinag sa irarom ini sa drug test, result negative. Negative man. Negative sa drug test. Ananggulo, tripping o
posible ang tinira rugby ta inipalan an 20 anyos ali sa Metro Manila naguli digdi. Okay. Ang background kan pulis uwas dumaan sa Manila miyembro ini kan rugby boys. Rugby? Ining suspect? Oh, Alin yan? So, itong 20 anyos? 20 anyos. Okay. Kaya posible arog kaan an sitwasyon. Kaya tako normal kayo na pag-iisip sa analysis kan mga pulis. Dahil man kayang gibuho na araw ka itong pusakan mo pagkatapos binararian pa. Masyadong makaturotriste so sinaparkan PWD? Oho. So, pigkon din na rugani bagadit na binisita ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ginondinar answering na mga pangyayari na haloy na bagana na matrangkilo kita digdi iyon na sana naman ang pagbutwa kana siring na makaturotristing krimen na subnaw dahil pa ayaw pa nakaburol and duwa na nagpa-share digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo and si aspirante para Mayor John Trinidad. Yun. Kanawas. Okay. And natural, igwamanin mga asistensya na ipinagtao sa pamilya na nabayan. Medyo konsiderado man na talagang kaipuhan ang asistensya. Pinakukondinar inikan mga nasabing mga persona na siring na mga gibo-gibo. Okay. Yan, tabi direkan sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. And congratulations po kay Police Major Ervin Billen and sa gabos po na mga personahes kan UWAS PNP. Ayan, diyan po sa atab na pagka-resolve at saka sa isa pong pagka-discover po kani mga bulto ni mga armas na inilubong. Ayan. Okay, and ayan, sana sa satuya po ng mga kababayan labanan natin yan ang mga mga krimen na nangyayari lalo na ang droga. Tiginin ko uning kasubabang Bareta. Sus Marius, pagkaswabang pala may nadakop naman sa biga 68,000 pesos na kantidad ning droga pangyayari. Hindi matapos-tapos yan. Despite of matinding mga kampanya, talagang medyo may problema kita. Parang talagang kailangan na talaga ning bakal na kamay na bakal. Di ba? Alright, mga tugang, out na po si Chief Ramir, in mga tugang si Ronald Baldo. Tama. Si Ronald Gabang na dyan. Mga tugang, 11:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama ang simpleng pampakilig nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Unilab, yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor, Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa. Yan, sa mga misis na nagluluto pa, bilis-bilis na natin. Rekas-rekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ang mapremyohan. Ha? Yan, okay. Oh, magdara po din ng pamandong tangani po na dahil kita siri po nun. Pero may nagkakapira naman sigurado kayo na yung biglang bago ng klima. Talagang titamaan po ng sipon at abo. Sipon at ubo. Kaya magpasiguro po tabi kita pirmi o mag-ascorbate. Palakasin natin vitamin C take na pag-inom natin yan para po at least kahit pa paano may pandepensa po kita. Alright, mga tugang, rin daw matapos ngaya iyan po na tulay sa Padang. Tapos na po ang tulay. Ano di tapos? Yung tinampo. Yung kabuangkan tulay, tapos na na-expand na. Kumbaga na widening na. Nadagdagan na ng tigsarong span. Yeah? Magibong, left and right. Pero, yung pagpantay, baka isabay na sa asphalt overlay. Kung narin yan po, di pa natin alam. Ang aram ko na asphalt overlay, so, utong diversion road kan Santo Domingo, may nalila kong karatula duman. Inda kung sa inma po nito, baka duman na pakatukad. Dito sabotan niya, duman so karatula duman so itong pigpapaskil ba kan DPWH. Ayan, asphalt overlaying yung lugar nito. Okay, sige, tingnan natin ang mga development po. Sana magkatarapos sa tangani pong areglado na. Sana pag pinaiwas na dahil magbaranggaan na mga tugang to. Marauton mo niya na pangyayari. Kung na rin nag-iwas din po, nagbaranggaan ng single motor. Head on pati. Mga tugang, diwata ni Story Alid dyan sa luwas. Pating Jomar Bien na sa linya. Pati, good morning. Please come in.
Salamat, Paningmar. Good morning sa mga paraan sabay. Sa Ragdang na Bareta, nagtutubod si Mayor Crisel Agman na an renewable energy na ipinagbubusol kan gobyerno provincial Canalbay sa pangenot ni Gobernador Greg Lagman asing kan Philippine Movement for Climate Justice ang saro sa magiging epektibong solusyon kang kakulangan kan supply na kuryente bako sa na o digdi sa Isla San Miguel maging sa bilog na probinsya Canalbay. Ini ang reaksyon ni Mayor Crisel Agman matapos na makaabot sa iya ang kahagadan o ang plano o kahagadan naman kayo din na o kamautan kan mga taga Isla San Miguel na makapag-konektar sa ibang linya bako sa linya hali dyan sa Santa Misericordia. Ulita permina sa nadang brownout sa Sainda. Pero palsok man. Apo, tas damay-damay Buda Santo Domingo. Firmi, basta nairo duman sa Cagraray tapos sa San Miguel Buda so sarong isla dyan sa malilipot. So tulong barangay sa Malilipot sa isla. Pag may tapos limang barangay sa Tabaco. Pag may kuminiblik dyan sa linya ninda tapos napalsok, dramay gabus. Remate. Ayun, okay. Sa bagay dyan sa San Miguel Marangad Fortina dyan, may pwede magbugtak dyan ng solar, pwedeng magbugtak ng wind. Susog sa alkalde, kung aasahan ining linyang ini, lalo pat pigahagada na makagan man kisob station duman sa isla, San Miguel, daro ngaya daro dipisil pa yan. Iyo. Nga ni ngaya, so iba nag-araplay, igwadaan sa rong sityo na may mga linya na, deki aplikante. Dari kailangan duman mag-apply, magasto kay Gulpe, pero may masana ngayang palso. Iwan sa nangaya. Diretso na ngayon. Kalaligot kong kalaligot. Biyo palagod. Kung brown na. Biyo pa. Alagad sinabi ka ng alkalde na mariresolbira na yan kung maging makatotohanan na itong plano kan provincial government na 100% renewable energy ang probinsya Canalbay. Yes, ang bidda is by 2030, 100% renewable energy na kita. And sana mananggad sa maabot na August ay gubaganing summit. May mga investors na sana makahiling na mag-invest na lugo ng solar feed dyan sa San Miguel. Tatama iwas-iwas man dyan. Solar and wind source ang pwede dyan. Very good dyan. Pag inagi ang kibagyo, makusugo ng kuryente ka. Tama ikoton. Ang plano ka lang, itong pag-aradal kang kaining Philippine Movement for Climate Justice na ang sa indang is offshore dahil sa dagat mismo. Sa may dagat sa daga. Kundi sa dagat, mas makusog na ang wind energy, ang harvest kamparos, pag dyan sa dagat. Pwede pananggadan. Kasarabay ang Cagraray. Tsaka, duman sa pag-aadal kan UNDP, saruan San Miguel sa nababanggit na pwedeng pagkuhaan ki wind energy. Nagluluwas pa ding Mar, nasangon yan, garo dai makakasimpag ki konkretong solusyon ang alkalde. Dahil nga man ang ganyan sitwasyon kang aliko. Dahil nga naman ang gadaan. Dahil ka panuga. Baga. Pero ba kung may center duman na pinagibo si Mayor Crisel na garo solar energy na? Actually, bako man talaga kung Gabo Solar, yan? At least igwa. May ayuda. Iwang sa mga ilaw, solar. Actually, bako lang sa isla, pati duman sa Sarong Upland Barangay, igwa duman na bagong ibugtak na health center na solar-powered na. Itong sa mga
So mga saradit na konsumo kang kuryente lang. Yan sana. So kaya sana. So basic. Sila hindi motor. Kung nag-brown out, kung nag-brown out, Igwa. madalagan, makaka-operate. Ayun. Very good. May alternatibo. Okay. Kaya susog sa alkalde, siguro mas magayon at naglalawom siya na makakuha kidakul na mga investors para maging katotohanan ang proyektong iyan na sigun sa saya yun na ang magiging solusyon kan oral daw na pigsasapar na problema kan bilog na probinsya kadalbay. Roger that. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, mga tugang. Yan po ang report niya ito alidang kay paring Jomar Bien. Reaksyon ni Mayor Crisel Lagman kan Tabaco City. City of Love. Yan. Para po dyan sa manungod sa renewable energy na talagang iyon talagang dalagan ta. Makauriho na nga sa ibang nasyon, nagkaparailing ako. Duman sa mga researchers ko baga. Dakulo na ngunya ng mga pigiribo. Mga klase ning mga klase ning solar panel. Maliwala ka Ronald, igwa ng solar panel ngunya na pwede mo nang igibo na direktang atop sa arong. 2-in-1 ang pipe. May atop ka na, may solar energy ka pa. Yung man ang atop mo, solar panel ang atop mo. Ayan, igwa ng mga bago po niyan sa Sweden na pigiribo na may app nga ni na mamomonitor mo ang harvest kan sa imong solar power system, di ba? And pati sa wind energy kadakol lang niyan na pwede ngayang gibuhon mo mga tugang sa Kalabaan kan highway, sarong nindo, mga customized na mga solar mga wind turbines, kadakol na po niyan na pinagigiribo. And sana hindi po ma-realize may ginibo na mga tugang na roadmap ang probinsya. Halagon talang siguro na matapos po ini mga tugang na summit para po dyan sa renewable energy na mag-invite mga tugang ning mga investors na pwedeng makatuwang para po dyan sa pag-put up ng mga solar field or solar farms na tinatawag at saka yan po mga tugang na wind energy. Kasi pagdating sa pag-abot po sa geothermal, sarong pang renewable energy po yan, igwa na kita. Yun nga lang talita na papakinabangan pa. Because combinations mo mga tugang ng solar, wind, and inipong geothermal energy, pwede palang makakuha mga tugang ng 10 gigawatts. Gugumon 10 gigawatts. Sobra-sobra na sa ito. Pinaipabakal. And hopefully, sa mga priority projects mga to, kaya priority bills o priority programs mga tugang kang gobyerno, mamiyandara naman ang ganitong ipiralo. Tangani na makabuelo kita dyan. Di nakakabuelo mga tugang ang dapat pribado sa nangaya. At sana kung gobyerno baga, halimbawa lokal na gobyerno kaya masanangaya kang probinsya, pumagibo ning planta, na pwedeng mag-supply ng kuryente sa bilog na albay nga tatadai. Kaya lang may nakakapugol kayang batas. So sana maamindaran po yan. Tanang dire-diretso kita. Tayo naman talaga yan ang dalagan ta. Sa ibang mga lugar, talagang 100% na silang renewable energy. And there are homes, there are establishments. Sa Naga may sarong mall duman na renewable energy sa solar energy siya. Yung sarong mall duman. Ang atop niya, pano ki solar panel. Ayan, hello kay Sir Chiel de Vera, my friend. Nakantabay po sa ngunyan. Alright, then, duman sa mga kababayan ta, iyo po yan ang dalagan ta. Okay? So sana nga, At saka siyempre, pagdakol ng mga nag-invest kayan, dakol na po nagigibo, mga tugang, pwede bumarato na. Medyo mahal-mahal pa. Pero nariparo na medyo may pagbagsak na kaysa nung first time na mag-put up kita mga tugang ng solar system. Kunyan nagbababa na.
yung battery, yung ini pong solar panel, kasarabay na mga tugang itong solar charge controller, or yung MPPT, at saka ini po mga tugang na inverter, na yan sa mga pinakakaipuhan mong ekipahe para makakumpleto ka ng sistema. Medyo may significant ng pagbaba, and hopefully bumaba pa ng gusto. Pero Ronald, ang pinakadakula ngo niya na nasyon na nagigibok yung mga solar panel, China. Tapos igwa pa nga ning piggibo na ano yan, sarong dakula uno na lugar, mga tugang, na pigtatrabaho para maging solar farm. Nasabi, yung mga supply ng kuryente na mga tugang duman sa inda. Di ba? Tingnan nyo niya mga pangyayari. Okay. Hello kay... Ano yan? Hello kay Kuya Bob Nakandano. Yan. Good morning ka Senior Mar. Diretso ang pugawakan radyo ko habang nagluluto. Ay, sa iyo ako, Kuya Bob, pero miss na kita. Yung mga kanta mong panrimati. Di ba? Ayan. Hello kay Madingcora Balaoro is also watching today. Yan po sa mga kababayan natin. Alright. Okay. O de. Yan. Mga kababayan. Padagos po ang graduation mo niyan. Akan mga ano yan, iba-ibang mga eskwelahan. Pero iyan talaga ang challenge.
Nom-nem. Ang yari. Pasensya na ka mo, kinarati naman kita kang power. Nawara kita sa aire. Nag-brown out po tabi di sa Muya. Ha? Sa Muya pong location sa istasyon. Nag-brown out. Kaya po doon sa mga kababayan na standby lang po. No? So maparam na ako na digdi sa tuyong programa. Aramo niya natin. We will be back mga tugang taon-taon sa naman. Alas 12 hanggang 12:30 para po sa Bareta alas 12. And then 12:30 to 1 para po sa Escaramuza. Standby lang po kayo dyan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado!